Nakapag-Elyu na ba ang lahat? Kung hindi pa, panoorin mo to. For today's video, dahil private vehicle ang gamit ko, dumaan na ako sa SCTEX and TPLEX para mabilis ang biyahe. Dahil galing ako ng Pampanga, ang entry point ko is SCTEX South Clark. It just took me about an hour and 30 minutes para makarating sa bayan ng Rosario, La Union, which is the exit point of TPLEX. Toll fee is 179 pesos. Paglabas mo ng SCTEX, just continue straight to TPLEX. Toll fee is 311 pesos. Paglabas mo ng TPLEX, nasa Elyu ka na. Let's go on to our first destination. Una nating pinuntahan ang Ma-cho or Ma-cho Temple dahil along the way lang ito kung pupunta ka ng San Juan Beaches. Ito ay matatagpuan sa Quezon Avenue, Barangay 2, San Fernando, La Union. If you're using Waze or Google Maps, just pin the location Ma-cho Temple. Itinayo noong 1970s, this Taoist temple was dedicated to the goddess of sea, Ma-cho, a powerful protector of the sea and a patron of fishermen. Kung kaya't mapapansin nyo na ang templong ito ay sadyang nakaharap overlooking the West Philippine Sea. Sa templong ito, makakakita ng iba pang mga tanawin like towers, pagoda, fountains, dragons, Chinese saints, and the traditional Taoist interiors. Talaga namang napaka-peaceful at tahimik na lugar na ito. Perfect for meditation and for those who want to unwind after a stressful day. Plus, malawak din ang kanilang parking space. So when you go to Elyu, make sure to visit Ma-cho Temple. It's been 10 AM in the morning at bigla akong nagutom. Dito ko naisipang mag-brunch sa Curo restaurant, Curbside Villa. Curbside Villa is located at Surf Town, Urbiztondo, San Juan, La Union, malapit lang sa mga kainan at beach dito sa San Juan. Bukod sa kanilang mga villas that can accommodate 2 to 4 people per villa, bukas din ang kanilang roof deck restaurant mula 7 AM hanggang 9 PM. They serve all-day breakfast, salads, appetizers, pasta, coffee, smoothies, and spirits. Tinry ko yung English breakfast na bestseller nila and nakita ko sa TikTok na maganda yung reviews. Solid siya for me yung sausage, sobrang juicy, bacon is crispy, and namiss ko lang kumain ng pancake. Sinamahan ko pa yan ng strawberry banana smoothie na perfectly blended with real fruit talaga. Swak na swak para sa ating pupuntahan na next adventure. Arat, samahan niyo ako. Sinong mag-aakala na meron palang isang napakagandang waterfall dito lang sa may katabing bayan ng San Gabriel? I've been to Elyu many times, pero ngayon ko lang napuntahan ang Tangadan Falls. Exciting! Para makarating dito, kailangan mo munang dumaan ng Municipal Treasury Office para mag-register o di kaya ipin location sa Waze app ang Tangadan Falls Tour Guide. Pagdating mo doon, sila na ang bahala sa'yo. Roughly 15 to 20 minutes lang ang biyahe papunta dito from Urbiztondo Beach. Kailangan mo din kumuha ng tour guide at sumakay ng habal-habal dahil may mga part na kalsada na hindi pa pwedeng daanan ng 4 wheels. In short, no tour guide, no entry policy. Habang papunta sa waterfall, pinapili ako ng tour guide kung gusto ko daw bang mag-short trail or long trail. Kapag long trail, kasama sa mga madadaanan nyo ang diving spot na kung saan pwede mong ma-experience sumakay ng cable ride patawid ng ilog. If you're adventurous enough and kaya mong mag-trekking for 15 to 20 minutes, I would recommend going for the long trail. Ito yung clip kung saan sumakay ako ng cable ride patawid ng ilog. Sabi ni tropang tour guide, may iba't ibang levels daw dito ng cliff jumping. Merong 25 meters, 15 meters, and 10 meters. Kaya kahit beginner ka, basta malakas ang loob mo, kaya mong imekos yan minsan. All in all, sobrang lupit. This is such a discovery for me and for sure,
This is not the last time na pupunta ako sa Tangadan Falls. For late lunch, bumalik ako ng Urbiztondo para kumain. Dahil sobrang hype to sa TikTok, dito ko napiling kumain sa Miryinda. Ito ay located sa 225 Urbiztondo, San Juan. They are open from Thursday to Monday, 10 a.m. to 5 p.m. Kaya kung gusto nyong kumain dito, preferably punta kayo dito around lunchtime. Tinry ko nga itong kanilang famous kare-kare, banana bread for dessert, and their signature iced tea. For me, yung lasa sakto lang. It complements well dun sa fried rice and bagoong. Super affordable na din yung price at 250 pesos. Yung iced tea masarap siya, hindi ganun katamis. It's about 3 p.m. at hindi na ganun kainit. Kaya this is the perfect time kung trip mong magtampisaw sa dagat at maglakad-lakad sa beachfront. Ang Urbiztondo ay sikat bilang surfing capital of the North. Bukod sa malalaking alon nito at malawak na beachfront, meron din dito mga quality hotels and resorts to make your stay more special and comfortable. May mga nag-offer din ng surfing lessons and pwede ka nang mag-surf sa halagang 500 pesos for an hour. Sikat din ito for sunset viewing. O diba? Sobrang aesthetic. Pagpatak ng gabi, sobrang buhay na buhay ang Elyu dahil sa napakaraming bars dito na pwedeng puntahan para mag-chill, mag-party, at kahit tumambay lang kasamang pamilya o mga tropa. Ilan sa mga ito ay ang Tavern by the Sea, Port San Juan, Flotsam and Jetsam na talaga namang dinarayo dahil sa mga makukulay nitong ilaw. Kung umabot ka sa video na to, alam mo kung gaano ka-iconic ang 7-Eleven na to. Cup noodles after inuman is the key. For my last trip, tinungo ko ang bagong bukas na Elyu's Food Park located along MacArthur Highway dito sa San Fernando, La Union. Hanep! Halos nandito na ata lahat ng food varieties. Please watch this ASMR video para sa full virtual tour sa Elyu's Food Park. Enjoy!
Sige po. Ano po ba? Oh, babae. Yes, sir, shawarma. Ilan yan po eh? Sarang may isang video. Ay, isa pa nga. Isa pa daw. Large rice. Ano na ba kaya? Eh, dito, may kasama na yung isa pa. Kung nagustuhan mo ang quick La Union trip na to, please like this video and subscribe to my YouTube channel para ganahan akong mag-upload next week. See you on my next video. Peace out!